An author's published work is a product of his effort and intellectual input. So any published work that is protected by the copyright law to secure the original author's piece from any plagiaristic act. So for today, we're going to discuss about the legal, ethical, and societal issues in media and information. How would a student or teacher assess if there is a need to request for copyright permission from the original owner of an intellectual work? So before we answer that, let us first define what fair use means. So fair use refers to the copying of a copyrighted material with the purpose of using it for a review, commentary, critique, or parody without the need to ask permission from the copyright owner. The user do not need to ask for the permission of the copyright owner or the owner of the work for her or him to use the material. Fair use is also applicable when you cite a few lines from a song of a famous celebrity as an introduction to a book review. So for example, kumuha ka ng isang line from a song na inawit ng isang sikat na mga awit. So, kinuha mo yung kopya na yon para sa book review mo or sa isang research paper na kaugnay or related doon sa song na yon. Ito ay sakop pa rin ng fair use. At yung kumuha ng part ng song na yon ay hindi makakasuhan ng copyright infringement. Marami pang pagkakataon na maaari natin gamitin yung mga part ng isang copyrighted material na hindi natin nalalabag yung copyright ng gumawa ng work nito. However, kapag ginagamit natin yung material, lagi nating tatandaan na ilalagay pa rin natin yung sources kung saan natin kinuhanan or sino yung gumawa ng material para magkaroon tayo ng credits sa kung sino ba talaga yung pinagmulan ng material or ng object or images na ginamit natin. Bawa ng paggamit ng copyrighted materials na may fair use is yung parody. Ano ba yung parody? It refers to a work which ridicules another in a funny, inoffensive, and non-derogatory manner. Example natin yung kay Michael B. Diba? Kapag gumagawa siya ng mga kanta, yung mga kanta na pinagmulan nun ay may totoong may-ari or may pinagmulan. Ginaya niya yung beat, ginaya niya yung music. Pero, yung pagkakatranslate niya ay sa isang nakakatawa at entertaining na paraan. So, ibig sabihin nun, ginamit yung kanta o yung music in a funny way. Hindi naman ito nangangahulugan na kinopya niya yung buong kanta kasi ginawa lang niya ito for entertainment purposes. Hindi niya to ginawa para gayahin o kopyahin o kuhanin yung rights ng buong kanta. Okay, so next is intellectual property. So it refers to the output of a person's intellectual pursuits such as his literary and artistic works or inventions, logos, symbols, and signs. So tumutukoy ito sa mga bagay na na-produce ng isang tao sa sarili ng kakayanan, katulad na lang ng mga pictures, ng mga painting, ng mga symbols, ng mga logos, ng mga essays, poems, and others, kahit yung mga short stories. So, yung mga yon na na-produce ng isang tao at na sarili niyang gawa ay tinatawag natin ng intellectual property. So, there are ways to protect the intellectual property of a person. So, dito napapasok yung copyright, patents, and trademark. Copyrighted material is protected by law and cannot just be used and reproduced without permission. Pag sinabi natin na ang isang material ay copyrighted, so ito ay protektado ng batas. Hindi ito pwedeng kopyahin, hindi ito pwedeng kuhanin na lang basta-basta nang walang permission ng gumawa. So if you want to use the copyrighted material, kailangan mo nang gawin yung mga necessary things to acquire the permission of the owner. So there are some na humihingi sila ng honorarium bago magamit yung copyrighted material. Meron namang iba katulad ng mga binibilhan natin ng libro. So yung rights no author doon sa libro na ginawa niya ay nakukuha niya doon based doon sa sales ng libro na ginawa niya. So ilan lang yun sa way para magkaroon ng credits yung mga copyrighted material. So, yung copyright, kadalasan natin nakikita na symbol niyan is yung C na nasa loob ng circus patent. It pertains to the exclusive right granted to an invention. So,
So, kagaya lang din to ng copyright law, it protects the invention of a person o yung intellectual property ng isang tao. For example, yung isang scientist, para hindi makopya ng iba yung gawa niya at masabi na sa kanya talaga yun originally, so binibigyan ng patent yung different invention niya. So, if ever may kumopya at umare ng invention na yun na nagsasabi na siya yung original, merong laban or hawak yung original na inventor ng isang invention kasi nilagyan ng patent yung gawa niya. Next is yung trademark. It refers to a specific sign associated with a particular brand of goods or services. So, if you're familiar with different companies or brands or products, nakikita natin na may iba't iba silang trademark or may iba't iba silang symbols. So, iba yung symbol ng Jollibee at iba yung symbol ng McDonald's. Iba rin yung symbol ng KFC. So, may kanya-kanya silang trademark. So, hindi pwedeng gayahin ng isang company or ng isang produkto yung trademark na iba. Sa paanong paraan na violate yung trademark? Lalo na sa mga nag-imitate or gumagaya ng isang product, lalo na yung mga product name, yung mga exclusive. So, kapag ginaya na yung product nila, ginaya pa yung name, almost the same, at nakukuha yung attention ng buyers. So, nababiolate nito talaga kasi kinuha nila yung isang bagay na meron ng may-ari. Katulad ng mga branded na product, Louis Vuitton, Gucci, Coach, Chanel, maraming gumagaya, maraming imitation. So, as a buyer, minsan, naluloko or nagkakaroon ng confusion kasi mas pinipili natin bilhin or purchase yung mga product na mas mura without knowing na yon ay imitation. Yung iba naman, alam nila na imitation yon or hindi naman totoo kasi kapag yung mga totoo, yung mga authentic talaga, mahal yung price. So, minsan, we are resorting to the cheaper prices ng mga products. Magkaparehas naman ng pangalan, pero yun ay illegal. Na-discuss natin kanina na ang isang gawa o isang produkto ng kakayahan ng isang tao ay tinatawag natin na intellectual property. So, any form of stealing of that intellectual property ay tinatawag natin na plagiarism. So, what is plagiarism? It is a form of stealing because the person involved did not acknowledge the original owner of the work and claimed the material as his own. Kapag inari mo na sarili mong gawa yung isang material, so nagko-commit ka ng plagiarism. Example, may kinuha kang poem or tula sa internet, hindi mo nilagay kung sino yung author at nagmukha na ikaw yung may gawa, that is plagiarism. Pinagawa tayo ng research paper, thesis, may nakita tayo sa internet na pwede natin gamitin, hindi na natin inalam yung may-ari, hindi natin nilagay yung source, buong-buo inilagay natin under our name, so that is plagiarism. So, katulad na lang sa mga assignments, di ba? So, we have our assignments na pwede tayo mag-research sa internet, pero kapag copy and paste yung ginawa natin, hindi natin inilagay yung source, that is plagiarism. Kasi, nagmumukha na ikaw yung may gawa, kahit naman iyon ay gawa ng iba na kinuha mo lang. It denotes the proper attitude that one should observe when communicating online. So, dapat, hindi natin isipin na online naman yan. Hindi naman ako nila kilala at hindi ko rin sila kilala ng personal. So, when we are communicating online, kailangan magkaroon din tayo ng proper etiquette. Kailangan natin sundin yung mga bagay na tama. So, here are some guidelines to remember as an internet users with etiquette. So, first, observe politeness when responding to or sending images. So, always remember na kailangan maging polite or maging magalang tayo when we are sending or when we are replying in a message. Lalo na kapag kakilala natin, so kailangan maging polite pa rin tayo. When you receive a message, especially if it is from your superior at work or a client, it would be polite to reply urgently. So, lalo na kapag tayo ay nagtatrabaho na at nagkaroon tayo ng message from our superior or supervisor, so isa daw polite act kung magre-reply ka agad. Hindi pwede na ayoko replyan muna. Dapat replyan. It is a polite act, lalo na sa mas matanda sa'yo or mas ginagalang mo. Third,
Review first the intended message before sending it so that you can be sure that this is the exact message that you want to convey. So, para maiwasan natin yung wrong send or maiwasan natin yung wrong spelling, maiwasan natin yung mali-maling mga messages, ugaliin natin, i-review muna yung mga message na isa-send natin bago natin i-send sa iba. Hindi pwede yung na-wrong send ka ibang tao tapos nagkamali na intindi yung isang tao. Support, as a sign of respect, do not send spam or chain messages to your list of contacts, whether they are your family members, friends, or colleagues. So, always remember, may mga spam message tayo. Pag sinabi natin na spam, ito yung mga kind of messages na nai-report na hindi maganda dati. Kaya nalalagay sa spam mail natin. So, huwag tayong magsasend ng mga spam or chain messages sa mga list of contacts natin. Kahit na friends, family pa natin yan, or acquaintances, huwag natin sendan ng mga chain messages. Ask permission first before sharing someone's personal post or photo and video on social media. So, kapag mag-share tayo ng mga post, mag-share tayo ng photo ng iba, so, mag-ask tayo ng permission. Sa ngayon kasi may nakikita tayong mga post na sinishare na yung post natin without asking for permission. Lalo naman kapag personal photos natin yung sinishare. So, it is a polite act kung mag-ask tayo ng permission, lalo na kapag valid naman yung reason natin for sharing the photos or for sharing the content. So, as a sign of respect, personal photos or videos of private individuals should not be tampered out of fine or parody nor disseminated in public as this can be offensive. So, wag daw natin pagkatuwaan yung mga personal photos, lalo na mga kakilala natin, o lalo-lalo na yung mga tao na hindi naman natin kilala, na nakita lang natin sa social media na sa paningin natin, nakakatawa yung picture nila. So, ang ginawa natin, in-edit natin, and then, ipinakalat sa social media. So, it is not right na pagkatuwaan natin yung mga ganong klase. Kaya nga yung iba, nagva-viral, nagiging memes, laman sila ng memes, kahit hindi naman nila gusto. Hindi natin alam yung kwento sa likod ng picture na sa paningin natin ay nakakatawa. So, wag daw natin gawin yun. In public forums or chat rooms, it would be deemed impolite to ask for one's personal information. So, may mga tinatawag tayong public chat room and forum na nagdi-discuss ng different topics or issues. So, tungkol lang doon yung pag-uusapan. It is impolite na kuhanin mo yung personal information ng mga tao na nakakausap. Before sending a private instant message to someone who is not on your list of connections or address, it would be appropriate to introduce yourself politely and state your reason for communication. So, lalo na kapag hindi siya nasa circle of friends natin or hindi natin personal na kaibigan, ang isang tao, when we are sending messages, we should be polite na magpakilala tayo kung sino tayo at kung ano yung reason bakit tayo nakikipag-communicate or bakit tayo nagbibigay ng message or nagsasend ng message. Although we are entitled to freedom of expression, so it is not right na magsasend tayo ng mga obscene messages or medyo nakakabastos sa kapwa natin o yung mga terms na hindi maganda, discriminating words, lalo na sa mga religion, lalo na sa race or lahi, o kaya naman yung mga photos na hindi maayos, na medyo kakaiba, hindi dapat natin ito pinupost publicly. So, virtual self pertains to one's representation in the virtual world. Pag sinabi natin virtual self, ito yung representation natin in online world. So, yung kung ano tayo sa personal, minsan ay iba tayo sa internet or sa virtual world. For example, kung ikaw ay tahimik sa personal, minsan sa social media, ang ingay-ingay, ang daming sinasabi. At kapag naman maingay ka sa personal, sa social media, walang makikita na kung ano may sinasabi. So, minsan, talagang magkaiba yung
pagkatao natin sa personal at sa online. Kaya lang, ang naging problema dito, nagkakaroon ng identity crisis kasi may isip natin, ano ba talaga tayo? Sino ba talaga tayo? Tayo ba yung kung ano tayo sa personal? O tayo ba talaga yung kung ano tayo sa virtual world? So, nagkakaroon ng identity crisis. We can also express our ideas or emotions through emojis or emoticons. So, emojis or emoticons are smileys which represent an emotion or idea. So, lagi nating nagagamit yan, lalo na to emphasize our feeling. Kapag masaya tayo, meron tayong smiley or laughing emojis. Kapag malungkot naman, meron namang crying or yung sad emoji. So, to back up our emotion or our feelings, nilalagyan natin ng mga emoji. So now, we're going to discuss about the different dangers of the internet. So, we all know na hindi naman lahat positive yung nagiging epekto sa atin. Pwedeng magkaroon ng negative effects yung paggamit natin or overuse of the persistent digital divide. It refers to the economic, educational, and social inequalities experienced by those who cannot afford to have computer and internet access. So, kagaya ng sitwasyon natin ngayon, not all of us ay pantay-pantay yung pag-access natin sa internet. Merong iba na mabilis, merong iba na mabagal, merong iba naman na wala talaga sa access, lalo na sa mga remote areas, lalo na dun sa mga lugar na wala talagang signal ng internet. So, nagkakaroon tayo ng digital divide o yung pagkakahati-hati. At yung digital divide, may apply din natin pagdating sa age o sa edad. Kasi katulad natin, yung mga inabutan natin yung generation na to, we are well informed sa gamit ng internet at sa mga features ng mga smartphone, ng mga laptop, and then other gadgets. Pero yung mga mas matatanda sa atin, halimbawa yung mga lolo or lola natin, hindi na nila kayang makisabay. May karamihan sa kanila, hindi na nila kayang mag-adapt dun sa changes. So, meron naman ilan, nakikita nga natin, may mga nagtitiktok pa, may mga nagma-mobile legends, pero ilan lang yun. Karamihan pa rin nagkakaroon ng division pagdating sa age, and then doon sa generation na kinabito lang. Internet and computer addiction. So, addiction refers to a condition in which a person seems to have lost control over an action or behavior, which mental health practitioner deemed as self-destructive. So, alam naman natin ngayon na marami yung nagkakaroon ng overuse ng mga gadgets, ng internet, and different features, katulad ng social media, ng mobile games, and then sa TikTok, di ba, na-addict na yung iba. So, yun yung tinatawag natin na addiction. So, bakit po masama yun? Kasi, unang-una, marami yung hindi natin nagagawa sa pagkakaroon natin ng maraming time sa internet. Marami tayong hindi nagagawa, pwede yung mga schoolworks, mga trabaho natin sa bahay. Pangalawa, hindi na tayo nagkakaroon ng social life ang isang tao, nababawasan yung social life kasi ini-spend niya yung sarili niya doon sa virtual environment at hindi na nagkakaroon ng socialization sa totoong tao. And then, third, napapabayaan na yung sarili. Yung iba, hindi na nakakakain dahil sa mobile games, dahil ayaw nilang maistorbo, hindi nakakakain ng maayos, wala na sa ayos. So, marami talagang dangers pag na-addict or nagkaroon ng overuse, nawawala na ng control yung isang tao sa sarili niya, nawawala na yung control niya sa dapat at hindi dapat gawin. Another danger of the internet is the vulnerability to online crimes. So with the advent of technology, bullying can now be done through the internet. So alam naman natin ngayon na marami yung nagiging vulnerable sa online crimes. Kahit na hindi nagkikita, nagkakaroon pa rin ng paraan yung mga masasamang loob para gumawa ng krimen. Example natin yung cyberbullying, di ba? Na nabubuli ang isang tao online sa pagpo-post, katulad nga kanina, sa pagpo-post ng mga bagay na hindi naman maganda or hindi tama, katulad ng mga nagagamit sa mga memes or nagagamit sa mga viral na post na hindi naman nila gusto na mag-viral sila sa ganong klase ng paraan. So, yung iba nabubuli, marami na nasisira. Yung iba ayaw na nila
makipag-communicate or makipag-socialize kasi natatakot sila na baka yun ay maging isang paraan para muling maulit na mabuli sila na naman. And then marami pang online crimes katulad na lang ng pagnanakaw, may mga nakakapagnakaw pa rin online at yung iba naman sa mga hindi nila kakilala, maaaring pwedeng nakilala lang online, nakipag-chat, hindi lubos na nakilala, nakipag-meet, at nakikita natin sa mga news kung ano yung nangyayari na pwedeng maging sanhi nung hindi pag-iingat natin. Ethical standards should be observed online so that the internet users will know how to act properly and politely. Societal issues on media and information should be addressed to maintain order and organization. Although the internet is technically a virtual world, users are still expected to follow rules accordingly and become a law-abiding citizens.